Parang bukas. Pero ano yan siya, LGBT yan. Pero ang galing sumayaw, no? Hi guys, punta kami ng desierto ni Jagat. Aray. Mega love shout out everyone. Guys, punta kami ng desierto guys. Ayun, nasa daan pa lang kami. Kanina. Polis. Ganda pa ng close dito. Ganda ng dahon, no? Ang ganda na. Ganda. Ang ganda talaga. Yan park. Ganda ng mga dahon. Pato na ba yan? Natubo na kasi tapos na winter din na. Tumutubo sila kapag Hmm? pag winter naman Walang camel. first time mo sa Pa. Nahihilo ako. Na, sa akin to ano, naaamoy ko yung amoy ni, ano, Mga beach o dito. Meron dito ano sa ilong di ba? Ay, meron ko naman siya. Ay, hero yung kasama. hindi ko nadala. Ano, apat. Ako, si Risa, si Dayan, si Emma. Bukas na nga yung bintana ko dito ng konti para hindi ko siya yung maamoy yung tubig. So, Dani, dalawang maneho. Parehas ang kanilang lahi. Ayun, na daming camel. Daming camel na wala na. Nakakatakot kaya yung comment din.
ano ba yan, Risa? Good evening, oh. Good evening, Sisi Boy. Makati ang ilong ko. Mapula ang lupa. Buhangin pala yan, hindi lupa, buhangin. Buhangin ano, di ba? Ba't talaga kapag maganda yun? Hindi man ito yung ano. Maganda yung isa ba niya? Maganda yung isa niya. Painit ko naman kami doon. Yes. Malamig doon. Malamig sa bahay. Uy, malamig din doon sa dessert. Malamig pag ano na, gabi na. Binata ba yung nasa harapan natin? Oo, siguro. Kasama na yun. Yung mga angay sa harap. Yung mga hi. Uy, ang ganda ng ano niya, oh. Nag-green na yung puno. Ano, ang ganda. Ang ganda, oh. Ang ganda ng puno, di ba? Kulay green. Nagkakapuno na ang ano, ang disyerto. Oo. Mas mabuti din, no? Kaya lang, natsaga lang kami sa apoy ng aking aneho. Ay, hindi pa kami dito sa likod. Ayan, ang ganda. Makati yung ilong ko sa amoy ba? Nagaan yung amoy ko dito sa dalawang manita sa harapan. Hindi naman pagiging makatingay. Ano ba? Yung amoy talaga as in amoy. Amoy talaga as in amoy. Maarte ka dyan. Maarte. Ano, Jobrel? Ano, ito yung SS? Ano siya, nalilingon siya. Nalilingon siya sa tawa ko eh. Ano ba yung maganda? Ano yung maganda? Hindi, Jamila. Hindi kasi pangalan ko eh. Ibig sabihin, may sasabihin na okay, ano? Okay, ha? Kain tayo. Sige, salamat si Siko Chonela. Thank you. Papunta kami ng disyerto. Ayan. Si Jubran pag nangingiti ako, nalilingon siya sa tawa ko ba? Sa disyerto. Saan punta mo? Sa disyerto. Sa mundo ng kawalan, guys. Ayan. Nasa ano na kami, nasa kalagitnaan ng ng kabundukan. Kabundukan. Ano? Ayan, ang ganda oh. To the moon. To the moon. Hinahanap ko yung ano dito, yung bilog na kulay green. Meron dito kulay green na bilog eh. Kasi next, ano na ba? Ramadan na. Patay, Ramadan natin. Patay na. Ramadan na pala. Ano ngayon? March. Oh, March 11. Next week na? Next week na siguro. Ewan ko, alas na ngayon eh. March 11 ang start ng Ramadan. So, 11. Ilang sasakyan na tayo ngayon, te? Isa, dalawa, apat, tatlo. Tatlong sasakyan lang tayo. Ito naman natutuyo na ang dahon. Ayan. Sa init siguro yan. Dapat itubig din yan. Hey! Mayos ka dyan. Ayaw kasi walang dilik-dilik. Ako daw ba eh? Ay! Ayan guys.
ano to, yung sa ano yan. Hindi yan. Ano, maraming tao dito sa aming, marami kami guys magkakasama. Lakas ng tulog ng ano, hangin. Ayun, Teo. Ayan, ano ba yung kulay green na yan? Ano ba yung green na yan? Ano yan, dress? Ay, ang ganda niyan guys. Ayan. Ang tuloy ni Jubril lang, nasusuka ba ako? Ayan ang lupa. Dito ay lupa. Ano pala, buhangin pala yan. Buhangin, kulay red. Yes. Red sun. Sal, mega love shout out. Kapitan, mega love shout out. Sal, long time no see. Miss you, my friend. Hello, Ping. Hello, Sal. Si Kapitan. Magandaan, guys. Ayan, mamaya nito guys, wala na tayong net doon sa gawi doon pag nawala-wala na siya. Sana may ano dito, may camel. So, sana makapagpa-picture tayo sa camera, no? Dati nawakan talaga namin yung camel. Nakakatakot. Sana mayroon mayroong camel doon. Ayan, papasok na talaga kami. Papasok. Pasok, guys. Pasok. Ang ingay. Pasok. Ayan. Ay, buto. Lalaglag ang cellphone ko. Yun lang. Miss you too, idol. Miss you too. Miss you more. Ayan. Ang alaga namin sa kanila. Ayan na, ayan na, ayan na. Andito na kami sa kawalan. Ang ganda doon. Ano ba yun? May ano sila dyan? Halaman? Halaman. May mga dates siya. May halaman pala dyan. Ang ingay talaga ni Jubril pa. Emma? كاسة كلمة واحدة صديق انت وين صديق هاي اول سوا سوا Ah, sadik-sadik, sawa-sawa. Ha? Ah, ano ba yun? Yun lang. انت سوا Inta. انت سوا Oo, sawa-sawa. هذا هو الشغل وين Minamarites tayo ni Jubril eh. Robilin? ايوه روبلين وين Robilin. Robelin Mafi. خلاص Salas. Asan na daw yung kasama ko? Ang inaano niya, ito daw, saka ako sawa-sawa sa bahay. Tapos kayo ng dalawa, magkasama din sa bahay, sabi niya. Tapos asan yung isa? Tapos ako, Jubril, maganda. Jubril, Jamila, maganda. ها Jamila, maganda. Jamila. دلوقتي جميلة حلوة جميلة Sukran. Nagkaintindihan niya sa wakas. Marahilwa kang parang ano yun ah. Wala. Jubril. Say. Jennifer. Aray ko, tipo agad Jubril.
Bumisit ka, Jubril? Maganda sa Jennifer. Mas maganda pala sa akin si Jennifer. Loko to si Jubril ah. Bumisit ka? Yung isa ka ba? Isa ka ba sa ganda ng talaga. Nagmamarites eh. Naniwa siya. Maganda naman siya. Wala ang mistake. Hindi niya na-appreciate yung kagandahan ko. Bahala siya sa buhay niya. Jubril, machi nun. Ano? Hindi daw ako maganda. Sana all. Hindi maganda. Hindi daw ako maganda. Hindi na maganda si Ate Jamila. Ganda ng Goto. Di ba? Papasok mo sila. Papasok. May motor pa dyan, may nagmumotor pa. Ayan, sway. Ah, yun, dyan. Oh, dito na. Malayo pa din. Alam mo, Eko, ayan na. Baka yung nag... Pero hindi man. No, hindi naman. Ano? Ayan na. Kabuk. Ay, Likabok, atay. Ang ingay namin dito. Malapit na kami. Sobrang alikabok dito. Ayun. Hindi na nakikita sa sakyan. ayun. Napakano talaga ng ilong ko. Sabi. Masyadong... Kaya siguro hindi ako bigyan ng maganda. Perfect ka na. Kasi yung ilong ko ba, yung sobrang kunting lang maamoy. Makati. Nangangati na ako. Hindi na ako nakapag-video ba? Ay, isip sa umaga. جوا 10 زيرو Almusal. زيرو Pumasok sa eskwela. زيرو Ano na naman yan? Akala ko ba namatay na yung live? Nandiyan pa pala. Saan pa yung live? O, diba? 10 جبت مشاهدات تزعل انا ما ماشي بس راح اتكلم صح ولا ما صح؟ Namumula man ang pisngi ko. Ano nangyari sa mukha ko? Pink. وين يا البوكس والله طيب. البوكس عنده هنا In love kasi. البوكس هناك عنده Para lang yan yung heart. Ayun. Yung dalawa. Yung heart Yung ba? dalawang puso ba sa Oo. sa pisngi mo? Wow! Tumitibok. Sana all. Tumitibok. Ano ang gawin nyo guys, mag-ano din kayo, lagi kayong nasa kusina sa kalan, sa harap ng kalan para namumula yung pisngi nyo. Kasi yung pala sunog na. O, di ba? Oo. Kaya lang, hindi naman pwede sa amin yan. Kasi Ano sila guys anesthesia. kasi gandang-ganda sila sa pisngi ko daw kasi roses daw. Pero ako naman pangit na pangit kasi parang ano siya. Ang ano ko sa ano daw, sa init ng kusina. appreciate? Ano yan yan? Una na ano? Gusto ko dito lang, dito. Hindi lahat pula. Ayoko. Sa pisngi lang. Pink daw, pink pa to. Magugulo kami dito. Ayan ang dalawang mani ko na sudani. Ayun ang alikabok ba? Alikabok. Pati kasama mo na. Sama mo اصير sa في live. المطر عادي Wala. Yung alikabok. Malapit na tayo sa paroroonan. Ayun. Yun nga yung guide. Wala masyado. Mawawala kasi ba sa ano? Ay, oh. Sino ba Wala nga, mag-type? wala nga. Tsaka si talagang nagmamanig. Kate, ang ilong ko. Yung bantay ko, hindi ko babantay sa akin. Kasi nasa trabaho siya. Ayaw niya ako nakikita pa parang sa trabaho niya. Sa 4 million in the house. Thank you very big. Ayan, oh.
nawala na sabi. Puro naman ano ang nagkandawala na tuloy ang tao. تنجد بالليل Sabi, nagkanda, puro man buhangin ang nakikita. Ayaw ko. Kakita sa... Kasi nakaraan. Magkausap kami. Tapos parang nag-open yung... Hindi man lang ako makaisang oras nito pala. Kasi sa kanya. So, yung namin yung sa email. Pinapatay niya kasi yung screen. Para hindi ako makikita. Tapos, may nag-message sa kanya. Open yung screen niya. Nakita ko yung katawa. عايز ترجع شيء؟ سيارة تعب؟ No. Tapos, tinanong siya لك مرة مرة tapos tinignan yung cellphone ko na وبارد هذه eh, رزازك فاتي ولا خشانك جوا قلت له Ini kabok. tinaway niya pa yung kasama niya. Oh, grabe. Alikabok mo. Ay, buto. فوتو؟ والله ما أعرف هذا You know what is buto? Huwag mong sabihin. Oh my God, like that. Oh my God. Huwag yung sabihin. Basta mga... Natawa siya. You know the buto? Oh my God. Kida. Yeah, kida. أيوة Oh, aywa. Oh, buto. Kida. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Oh my God. Hindi nila alam. استلم من مخيم قليل Pinasundo tayo ni tatay. Ayaw niya kasi na ano ba, wala. Nawawala. كده ما Nung huli kasi nawala, di ba? Oo. Nawala tayo nung huli. Kami. Si Binatak lang kasi. Pati yung tatay namin. Parang rep na gano'n yan. Ayun, ang kamil. Oh, yun. Oy, ay silang camel. Nasaan? Ayun, Malayo. Maliit. Maliit. Baby may, pa. ano, may baby. Yung baby pa yan. Sana mayroong doon na para dalawa. Merong nanay, oh. Ayun, may malapit eh. May nanay. Oh, di ba? May nanay, oh. Ayan yung nanay na kami. Yan. Tapos yung baby pa Tapos niya, yung oh. baby. Malnourished. Kawawa talaga. Payat siya, te. Oo. Malnourished. Kulang yan sa kain. Yung baby, tumakbo siya Asa na ang kami. Tigidig-tigidig. أمشينا حليبة Ano sila? Umihinto din sila kasi tumitingin si ano. Camel. Binigyan mo sana dahil. Sana videohan nyo nga. Binanit na. Dapat na videohan. كيني زاد كنت مثلا Nagdidi siya, te. Nagdidi? Ang ganda tingnan nun, Tino. Oo, dapat na video. Sana may camel doon, may mag-ano Uy, pero siya. di ba, Tino, nakaraan yung dami talagang kamaan natin Jamila, no? Timing talaga punta natin ba? First time. Kaso, hindi na naulit. Parang, inano, Tino, inayos yung daanan, no? Parang nag-iba. لا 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 ما شاء الله كنا نسمع Sana yun. Hindi, parang inano ba? Gibuldos. Hindi, umulan. Umulan tapos dumaan sila. Kaya naging ganyan ang ano, ang itsura ng daan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Punta na. Dito na kami. Dito na kami, guys. Kanino yun? Ah. Kaninong Sa kanya. cellphone yun? الو Oo. Ah, may disclosure. الله يحييك خمسة طيب انا تدري انا بعيد مرة مشينا هاي ان شاء الله تجي لي الساعة 107 na ang views. ايوه هيقول لي انا اودينا انا وجاي هيقول لي بعد الودوها بدي جاي Ayan na, dito na tayo. Ayan na, guys, yung aming kuta. Kuta talaga. Kuta. Kuta is
Hindi man pala nakita, Res, oh. Alikabok man pala nakikita. Lawit ka lang, mama. Ay, wala. Ang ganda talaga ng langit, oh. Wala, dito na kami guys. Ganda ng langit. Allora, talata non magata, ma siete sarà una che ma Bus ka taro durong. Tingnan nyo nga guys. Oh, ang ganda-ganda ng langit. Ang ganda ng kalangitan. Ganda na kami guys. Naiihi na ako. Ayun, ang ganda-ganda ng clouds. Ang ganda ng ano. Video. تعرف يا جميل Ayan, nandito na kami. Oh, kalma. Naka-30, ano lang ako. Dito na kami sa Dito na lang ay... Thank you everyone. Bye-bye guys. Mag-end na ako kasi nandito na kami sa aming... Dito na kami sa pupuntahan. Ayun. Ayun na. Ayun na. Bumaba na yung alaga ko. Ayan na. Tayo. Si? Dito na kami guys. Ayan. Si Putol. Si Putol. Mainit. Bye-bye. Bye guys. Tuwan-tuwa pa si ano. Nuni. Wait lang. Labas kami. Dito na kami. Bye guys. Magiging busy na naman ako. Magpe-prepare ako ng makakain namin. So, bye. Oh, yung pagkain. Oh, grabe naman tong alikabok. Bye. Sa